iti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kaditi umili kan sang kalubungan. Daytoy ti ay Tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay Tupiko iti IFM News. Manipod iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay Tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Oras na yan, 5:49 mga idol. Tuloy-tuloy, titiman pa nagpipinadamag. Inata, abigat, iti Biyernes, Friday the 13th, mga idol. Sabi tayo, aga, buy-buy na tayo. Pag-share naman dyan. Usapang week generation pa rin tayo, mga idol. Yes. Katay, kinanakta tayo, Idol Glenn. Words are not enough. Pero, tilang makunak ka data, akit parang may metlaangan no dati arakupem isuna. That would mean a lot ken kuana. So akalain ko nga rarakupon ni Yes. Lawrence at di naman ito bumuburan Yes, at tawag pa dati- Jowa na edi. Alam dati Idol Glenn, dati uray awan iti ibagam nga advice ken kuana or something, pero no dati arakupem isuna, that would mean a lot, mga idol. He or she doesn't does not need your opinion or your advice, unsolicited advice to be specific. Pero no dati arakupem gayam iti may isang tao kat parang ipasimudaag na nga adaka. Yes. Adaka nga kakanayon ken kuana. Numampay awan ka iti sa magmanong aldaw lawas. 'Di ba? No arakom iti may isang tao kat that would mean a lot, mga idol. Sa totoo lang. Ada malagi ko wala unay ka deta Oo. nga istorya kasi di mga ubing nga pwede, mga 18 years old. Hadang min tropak, nung talaga pa naka-best friend ko nga kanayo nga agaram, kat kanayo mga mabaste, di nga di talaga nga time nga napang kami pa napan di pangit taga Kurimaw. Hindi nagawid kami, nagalati 4 kantos. Ginumta ko na. Tim pinaginom na ka nagdadakkel, pati siyak na kininom kasi ka na apay makininom ka mo problema ko. Hindi, kamay na doon, Idol Glenn. Hindi, nabaratag ka nga doon. Apay, pati siya kanira-maraman deta problema ko. Idol Glenn, ano na di jay. As long as you are there, accompany him or her. I mean, agsata na kadum lang. Kadum pa dito itagay mo. Kung kuna nakalaw. Alam mo, tanong ka ni. Nabaratag ka mga doang. Apay nga pati siya nairam-raman ka diba? problema. Diba? Kasi same is true with me. Hindi nagawid ako from Tarlac nga nagawid umuwi po akong luhaan. Kasi imagine that ang sangsangit kayo tabas tapos ang ano tatao. Gaputa broken hearted ka. I've been through a lot, mga idol, sa totoo lang. DJ, may isa ka deta idol ganito, magbaking ka nga one of the greatest nga anxiety or depression yung napasarak. Agad na deta yung nagawid ak nga luhaan because of my ex-girlfriend ket nag-cheat kanya kanakidak pa di ba dito yung lalaki nga remor igienta kwarto and suddenly parang nagunaw ang mundo ko that time. Mga idol. Grabe. Kaya after that, nagsangsangit ak. Naging mo na nga ng anak kanyak, hindi nakawid ako niya. Mga around alas 10, siguro ti rabi din. Akat imedak pa inan alda papa, nagsangsangit ako. Kunam, ano sino ti mo na nga nakainumak? Ini tatang ko. Nag-shot kami red horse. Diba? Anyway, kita nyo ba ti maaramid di may isang ama, diba? Salute to He your will be dad. there, mga thank you Papa Louie. Papa I love Louie. you Papa Louie, and of course si mama ka na iti kabsat ko, diba? Kita nga talaga matno kasano ti sakripisyo da kun kasano mo ti agad just aglalo ko dai ubing nga ko. Yes. Amog ti rigat ti agad just ti ubing itata kun dai agad just
kami nga lalakay medyo na kami nga amayo kada inayo kada yung generation natahan kami mga kasya di ko Again, anyway it's kakampiyo. it's a good thing dakil nga banag nga apay mo tami mga nakuan digidi ay napadasa mi digidi din amo mi di iwasan min amo mi di iwasan min kan amo mi digidi dapat nga ubra mi tapno ka ang nga maitulad DJ kaslalam kung madakes nga napasamak nga DJ adaman siguro wrong decisions me nga nakaitunda ka digidi decision datatang kadananang may time baga na hindi ko kanyak ni nanang ag di ka pala ag nurse ag nurse na jak pa amuti anya dito mabuting agpatidar And again, Idol Glenn, after that kanyak mat iba the friends ko nakiinom daan ilan daw nga that's a good thing. I think manungalawos ka tinamutoy biyangkat nagbaling artak, di ba? And pinasaron-suran na di kita papastor and all. Dati private duty nurse, Ma'am Marian Mamaklay is isutimay sa apong mang testify dito yung napasara kasi kung kanya hindi ko one time loha mo nga ang move on in 2 weeks kung there's something wrong in you. Ingkarigatak ka, di ba? Ingkarigatak tinag-move on and all. So, siguro yung rin makikita ka mga normalita ka at wrong ka man. Yes. Idol Glenn, ang dalatamat dahil sa kabasit, trauma nga kunada. Di dyan ako dapat din makukunata. And anyway, nagigiyag baling nga trauma or it will be the lessons and the scars that will make you... Siguro parang agsubli lang sa kabasit, pero again, this too shall pass. Amo day, diba? adan to PTSD mo day. Anong PTSD man na? Diyan ka na kumana diya. War freak ka no di kita kami. Ay, sa bali shock kami nga. diya. Shock ko kami diya post traumatic. Di ba? Di soldado diya. Makangag na lang di libaang. Kauna yan. Di ba mga idol? Kita niyo man. Kaya ni Ma'am Clarita Tangonan. Mga sir, interesting dito topic po. yun, sir. Thank you. Yes. Ti Ado, ti makarelate ti napuspasamak iti pasti panagbiag da ko na. Okay. Kasi digito yung ubing itataget dapat talagang ayaten tayo. At awan ti hang mangisuro no dikit da tayo metlaeng nataengan da tayo nga elderly at medyo natatayangan tayo iso siguro nga aduti maawatak digija talaga nga rebellious nga ubing at digija tatang da kada mamamang da digija ti bagbagada digija diba? Artem lang deta anyang Artem kay di mangga mo na pipino magkakwadetang Artem deta iso pipino itry yung tayo ko na mas ti Artem nga tayo dito Buchina. Ay, wala Jessica. Ay, wait lang na. Dagayam ka blawak. Good morning, manggayam ko ni Ma'am Marlene Bonilla. Iso apo iti General Manager apo iti San Nicolas Water District. Ma'am, good morning. Sorry, Ma'am. Arinig ka, bigbigat. Okay. Good morning, Ma'am. Together with the Idol Glenn Batoyong. Hello, good morning, Ma'am. Ayan. Ang dapat programa ng atay kunadan no ang makalipat akat talagang adult friends mo mer. Ay, dito yung may advice ko makigayam ka lang ta kadagitay youth or in kadagitay churches. Adult youth anatan dagitay youth groups activities kaya aduti kwada digita aduti activities da ada pwede gijay intent in camping camping intent or in-house baka medyo church mi Idol Glenn urag sa balik kami ti sekta or religion ka Idol Glenn kata nagbayad ka pag-nilay-nilayan pag-salitan dito. Ito church mi Idol Glenn ti mo brami ada ti single sang out da kami single professionals and young people actually di adamit ka na kami titawag na digitay young single adult YSA. Da kayo. Young single adults. Iso dati mapan agkukuyog no kwa at dati mapanda grill. Yan backyard grill ka. Kadyo mo to marami. Kadyo mo kanyayo. Halos agpa dapat lagay ang mga idol niya. That and kwa digij mismo mula ang core nga DJ punto unda tay gold. Iso DJ kasi marriage ko mayen kwa. Kaya DJ pinag-aamuda. O di ba? Last take mo Idol Glenn.
Glenn, last take mo na. Anyway, so sa lahat po ng mga new generation ngayon, please bear with your old generation, kasi dapat na mamuan nyo, ag-research kayo mo kadigin na paspasama ka, baka dakilmit ti tromada, iso nga ipaspasa dala di tromada kada kayo, but that is not supposed to be the one nga mapaspasamak. Dapat digidi na pasamak kada kami nga naturoma kong mga old generation nga pada nga dati ko. Iwasan tayo di jayon, tapno ag digiti ubing tayo, hang baling nga week, agbalinda mo nga napigsa, turo nga di maawatan da nga kas gayam di napasama isong awatan da kay mo kwa. Okay? So again nawa tayo, there must be a balance in the generation gap. Yes, saan nga kasujay. So nga ken may sapay, let's not forget to pray. Once in the family, no agpre-pray data nga family nga haawan problema siguro no lakin di nakasentro ti pa nagbiagyo ka DJ life and teachings of Jesus Christ. So yun lang yun. Alright, sakbot mga idol. No, da iti daldalamin na ta problema. It's okay. That too shall pass. Ken nano kasapulam iti kasasarita at kami kan ni Idol Glenn nga makasarita ken ka. But if you need a hug, we're always huggable. Okay lang kada kami. Aglalo ka ni Lawrence. Bouncing baby boy dito. Amat nga agot iti mabakat me. Basta ay nga lang jay. We're just friends, di ba? Alright. Ngayon dapat sa bari intent na lang sa bali dito. Yes. Okay. No, kuha nga talaga. Branyo, dito yun, live the gospel. Yes. Basakat Bible. Di ba? Basakat Bible or go to church. Ag worship ka, dagat worship song yun ang maya. Kasi ito yung panagadal di Idol Glenn. I-rapin ko lang batit. Based pa nagadal, mga idol, ang nabasa through research and reports iti nagdito mga media agencies. Amo yung dagat worship song, lumaglagaan ti Riknam. Yes. Di ba? It's uplifting ako na da. Hello man kani Jazen JJ Asuncion Sensi. Good morning idol. IFM na ta solid ko na. Thank you. Thank you. And then ni Mildred Albano Fernando, very nice topic po sir. Good morning po sirs ko na. Thank you po and have a wonderful day. Nandiyan Kine Maripod Baay Batak. And ni Sixto Mamuan, hello Sir Sixto, malibod sa Antonio, Texas. And ni Evangeline Esog Pumado Lopez, good morning. Ni Sabas GT, Daisy Juan, Edo Carlos Sanchez Gagarin, Maripod, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ni Albert Lombendencio. Ano yung baga bigat mo? Lombendencio. Sada amok ni Dencio. Diba? Good morning, Ken ka. And of course, ni Mama ni Ate Marjorie Sabio, Kuya Sonny Boy Sabio, Sir Marlon, yes, Ordilias Kokya, and of course ni Sir Heki, Sir Sammy, and of course ni Beshi Pieta, ni nanang mo, Mami Tessie. Mama Tessie, hello. Hello, Mama Tessie. Ay ni agdingdingig pegam ni Nanang Angelina Gonzalez. Ayan. And ni Beshi L.A. Gonzalez. Pati ni Anali Dais, agdingdingig data ni Mami Anali. Ay, ni Jay Mini Bura. Dati kalma. Isupay. Sana all. Sana all. Dito mo nakadalo na. Isupay. Malumot din. Mabalik pa yung bigat. Urit ako. Ilagay ka Mirna Valencia, Jerry Valdez na yung mga bigat. And of course, nagitay dagdaga ka na tayo Maripod City Prosecutor's Office and dito Piskalya, dito Marcos Hall of Justice. Amo ka po, nakatutok kayo na ta. Thank you very much. Kada kayo amin apo. Iti pa nagdagdagag nyo. Kada kami. And of course, Idol Glenn, ikaw na. Awan, giyaman na lang ka digig lalo ka digig taga-Batak and of course digig taga-Paway. Okay, yun lang. So let's go proceed to our news proper. Okay, so mga idol, DJ Idol Glenn ay topiko. Digiti na po, digiti damdam, magkakay padaanan ito ng madamdama. Iti programa tayo.